Hello magandang hapon May gawa tayong ah, wheeling inverter na powerhouse, power wheel yung brand. Bali, yan, MMA 300. So, check muna natin supply Yan, to 17 yung supply natin. So, probable nito, saksak natin. Saksak na yan, yun to yung welding. So, saksak natin. Walang power Wala na kasing switch to. Tinanggal na. Butas na yung switch. So, walang power Patayin ko muna to. So, buksan natin to. Tapos, tingnan natin kung anong dahilan. Ba't no power to. So, bali, nabuksan na natin to Ito yung loob. So, bali yung sa switch, ito. Ginanito na lang. Dinugtong. So, ibalik natin sa yan. Sa original. Naglagay tayo ng bagong switch. So dito, ito yung visual inspection natin. Masyado ng alikabok Yan So linisin ko muna na maigi to bago natin simulan mag-repair. So yan yung isa. Ito. Meron pa palang dito. Okay. So yan. Malikabok lang. Tapos linisin ko muna to tapos natin. Balik natin dito sa workbench. So, bali, ito na yung board tapos na nating malinis. So, yan. Malinis na yan. So, try natin ngayong maghanap ng sira o di kaya shorted So, dito tayo sa likod maghanap. So, maghanap tayo ng shorted. So, ayan, maglagay tayo ng tester So, continuity mode muna tayo. So, bridge type diode. Wala. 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 So, main capacitor tayo. Yun. Shorted. Shorted dito. Malamang sira yung IGBT natin. Tester tayo ng IGBT. Yun nga. Shorted. Sa kabila. Shorted din. Shorted talaga. Yung isa. Shorted din. Pero yung isang pa hindi. So, try natin dito sa diode yung output. So, wala. Buti na lang, hindi. Diode mode tayo. So, yan. 0.308. Kabila. So, wala. Okay yung natin. Diode natin. So, IGBT lang yung nakita natin pero try natin maghanap pa tayo ng iba pero sa ngayon tanggalin ko muna yung yung board sa casing para makapaghanap pa tayo ng ibang sira. So tanggalin ko muna. So ito na yung board. So tingnan natin yung IGBT kung ayun may yun yung kulay itim. Sabog yung IGBT niya. Itim. Pabila.
Wala naman, pero try natin tanggalin yan. So, natanggal na natin. Subukan natin itong i-test. Sira to. Ito. Sunog na yan. Sira din. Sira lahat. So, kailangan nating ma-check yung PWM nito. Ito. Kailangan nating ma-check to. PWM. Kasi, ba't nasira yung mga IGBT natin? Bago pala natin tanggalin yung i-check yung ito yung PWM. So kailangan muna natin itong tanggalin yung power supply transformer, tapos maglagay tayo ng workbench kung titingnan natin yung kung may out ba yung natin dito, may signal ba tayo dito sa MOSFET na to. Saka natin tanggalin to. Pag wala tayong makuha rito, di kaya pangit yung signal, ayusin natin yung PWM. So try na natin itong testing yung PWM signal, kung maayos ba o di kaya may problema ng konti. So na yan, nakasaksak na yan. So on natin yung board. Okay, meron. So pakita ko yung PWM signal. So bali yan, nakakabit yan dito sa MOSFET. Kasi ito yung niya, patayin ko yung ilaw. Yan yung PWM signal niya. Tapos yung frequency tsaka duty cycle 50% lang pala to So RMS 11 volts, frequency 42 kHz. Top natin 18 volts. 18 volts yung natin, papuntang IGBT, papuntang pulse distributor transformer So may 18 volts na galing dito papunta rito. So try nating sukat sa analog kung 18 ba talaga. So try tayo magsukat dito. Yun nga, 18 nga. So yan yung sa analog. Yan o. So nasa 18 nga, sakto.
So yung kabila naman, tester natin. So ganun din. Kaso nga lang merong mga noise ng konti sa baba, no? Tsaka sa taas. Yung taas hindi masyadong ano yan. Yung baba may paminsan-minsan na ano. Kung itaas natin ng konti, makikita natin yan. Yan. Nakikita nyo may gumuguhit pababa. May noise ng konti, ano. Tsaka sa taas din, banda dito. Meron kang makikita. O, try kong makuha ang ayusin yan, ano. Pero, konti lang naman yan eh. So yan, nakuha na natin. So, try ko munang ayusin ng konti yung signal, no, kung maayos pa natin. So, bali pala, no, may diagram din tayo nito, ano. Bali, ganyan yung itsura nito. Ganyan. Pag tinignan natin sa, ano, sa diagram, ito yung diagram niya. Yan. Ganyan yung itsura niya. Ganyan. So, kaya talagang nakukuha natin yung ano, yung tamang ano, kung ano man yung sira ng welding, talagang makukuha natin. Kasi nga may diagram tayo. So, yan yung diagram niya. Ito. So, bali ano, hindi ko na napakita ano, naayos ko na yung signal ng PWM natin. So, bali dito na tayo ko-concentrate sa pulse distribution natin. Yung mga resistor dito. So, tingnan ko dito. Zoom in ka, ano. Yan. Yan, nakita nyo. Sunog po yung dalawa, no. So ito, sunog to at saka ito. Pero yung iba, parang okay naman yan. Tinester ko na rin yan. Okay yan. At saka dito. Okay rin to. Pero kaso, papalitan natin lahat yan. Kasi ano na yan, dumaanan ng ano to eh. Dumaanan ng sira ng IGBT to. So, pagka ito lang pinalitan natin, itong dito lang, baka may tendency na ano, mga ilang buwan lang babalik sa atin, ano, kasi yung ibang parte gamit na kasi. Kaya yung ano ko, yung sa akin pagka ako gumawa, palit lahat yan, ano. Kahit na isa lang dyan ang may sira, pinapalitan ko lahat yan. So subukan natin, tester natin ulit, ano. So naka-continuity lang tayo. Yan. Ito. Yan. Okay naman. Yan. Dito sa kabila. Okay din. Yan. Okay din. Dito. Yan. Okay din. At saka yung isa. Yan. So, okay naman yan. So, para ano natin, ito lang yung nasira. Pero papalitan natin lahat yan. So, bali ito yung papalit natin. Yan.
So, testing na natin yung ano, no? Signal ng ano, IGBT dito. Titingnan natin kung maayos na ba yung signal niya, saka natin ilagay yung mga IGBT. So, ito yung pinagpalitan natin. So, lahat ng ano, controller dito na parts, pinalitan natin lahat yan para magiging bago lahat. So, yan. Bago na yan. So, lagay tayo ng ano, ito yung ano natin, tapos lagay tayo dito, yan. Tapos tingnan natin dun sa ano natin, patayin ko muna ilaw, yan, hindi pa yan, so on ko na, titingnan natin. So yan, malinis na no? Yung signal ng PWM, yung frequency natin. Lagay muna ako ng ano, top RMS, yan, duty cycle, para ano, sana. So yan, yung voltage natin sa ano, sa gate emitter natin nasa 15 volts. Yung frequency natin 41.6, duty cycle natin 50% lang to. So yan ano, pagka dito na natin kinabit sa ano, sa gate mismo, magiging ano na, para na siyang sine wave ano. Kaso nga lang may flat sa taas, so pulse pa rin yan. So ito yung ano niya. So yung kabila, lagay natin dito. Yan. So yung gate, ito yung gate. Tapos ito rin. Yan, so ganun pa rin ano. So, pag tinanggal natin, yan yung signal niya. Ulit natin. So yan, yung kabila ulit, ito yung signal. Tapos ito, so ganun pa rin, ayos na. Yung mga ano nila hindi na nagkakalayo, 15.1 panghuli. So ayan, ulit 15.1. So ayos na, balance na yung ano niya. Balance na yung distribution ng ano niya, signal papuntang IGBT. So hindi na tayo mangamba pagka ano to, kinabit natin. So yan yung parati yung tatandaan, kailangan kung kaya nyo i-balance yung ano, kaya nyo i-balance yung lahat ng supply, i-balance yun para ano, hindi yan, kahit saan ko ilagay 15.1 pa rin yung mga supply. So okay na to, pwede na natin ikabit yung ano dito, IGBT. Tayo ko na muna. So kabit ko na lang ulit ano, tapos ano, testing na ulit natin paanda rin. So bali try na natin itong ano. So nakakabit na to. Tapos ito yung wire. Wala nga lang switch, diretsa natin dito. Ang importante lang kumandar ba yung ano natin, okay ba yung power supply nya. So ayan, so on na natin, saksak na natin dito. Ayan, nakasaksak na yan.
So, on natin. Ayun. Mandar. So, magsukat lang ako ng saglit ng ano. Tayo sa ano natin. Meron. Okay, meron. So, okay, good na to. Yan. So, patayin ko na lang. So, bali, kabit ko na lang to sa chassis, ano. Tapos, hindi pala. Lagay pala natin yung IGBT. Tsaka, ano, testing nating panda rin na dun sa chassis na niya. Bali, naikabit na natin lahat, ano? Yung board na ikabit na natin sa chassis. So, yan na yung itsura niya. Tapos, naglagay din tayo ng ano, bagong switch. Dati, wala yan. Butas yan. So, nilagyan natin ng bagong switch. Tapos, binalik natin yung mga connection dito. Yan. So, nakasaksak na to. Yan. Yan to yung kable. Yan. So, try natin i-on na. So, on natin dito. Yung main switch hindi pa naka-on. So, ayusin na natin yung tester. Ano tayo ng... So, yan. So, on natin. So, yan. Muna. Gumana na. Patayin mo natin yung ilaw. Yan. 50 to. Tapos magsuka tayo ng B+. Kung ilan ng B+ ito. Yan. 53. No? 53. So, okay na to, ano? Bali, ano na lang. Sasarado lang ulit natin to. Tapos magana na tayo. Paanda rin ulit natin pagkatapos nating masarado. Tapos yung testing doon na sa labas. So ayan na, no. Naikabit na natin yung cover niya. So buo na yung welding, ano. Ayan. So testing ulit natin. Yan. Natin yung ilaw. 301. Testing ulit tayo ng output. $52.5. $52.1. So, doon na lang sa labas ang testing nito, ano. So testing na natin tong ano natin, gawa natin welding inverter na power wheel Gembran. So ayan. So nakasaksak na rin yan. So on natin. Yan. Tapos set tayo na yan 170 as welding tayo.